Hello, dreamers! Fresh-fresh na naman kasi bagong ligo, papunta na ako mag-work. And I hope it's gonna be busy today, so it's gonna be full of learning. And sana, hi baby! Ang tawag dun. Yeah, so it's gonna be full of learning today. And so I get to experience na paano yung way of customer service dito sa Canada. So hindi naman siya kaibahan sa, well, in general, the foundations. The foundations of hospitality and customer service will always be the same all over the world. And dito, masaya naman siya. Syempre, sa kanila kasi, so if you have one server, then one server will serve the guest all over the entire duration of their stay. So buong dine-in nila, kumbaga, so one customer will serve. Even sa mga retail shops, mobile phone shops, yun, diba? Yun ang nakasanayan natin na one will take care. So yun ang nangyayari dito. And yun lang, may mga specific lang sila na mga norms or like traditions that they would normally do here but we don't normally do in Singapore, kasi nung nagtrabaho pa ako sa Singapore, ganun mga di namin ginagawa and all. Kaya yun siya. And tomorrow is Sunday, pero I'll be working, so hindi ako makapag-simba tonight then. So I'll try to check of my simba bukas online at 12 midnight mamaya, which will be 12 noon in the Philippines. It's gonna be busy because it's a weekend, and everybody loves the weekend because everybody's like out making friends, meeting friends. Nun mga pakulo, kaya nito pakita ko lang, may mga pakulo dito sa park. So I don't know what this is about. 519 live for change. So may mga 10-10 silang ginawa, ganun, may mga pa event dito na lang ko daan. Batay na ako nito. Awayin nila ako nito. So magte-take pa rin ako ng train. Na-fail pa rin yung plan ko na dito mag-stay sa downtown kahit na mahal, para di gumastos sa pamasahe. Kasi ngayon gagastos pa rin sa pamasahe. Kasi pangit din naman pala kasi magputa ako sa work. Galing ako naglakad. Kasi 30 minutes maglakad under the heat of the sun. Oh, nakaka-haggard siya kaagad. So yun ang na-realize ko. Hindi ko yun naisip nung pinlano ko. Hindi, kasi nagkataon lang na yung work na napili ko is medyo malayo lang siya. Nasa bandang lower part ng downtown. E ako nasa mga higher part ako ng downtown. Kaya parang talagang malayo siya. Pero meron namang mga mas malapit dito sa akin. Kaso nasimulan ko na kasi dito. So parang papatuloy ko na lang muna yung training and see where it will lead me. Siya. I'll take the same train, subway station. Parang I like the day today. It's full of like energy. Ganda ng sikat ng araw. Tsaka balik to, tana naman tayo nito. ang ayaw ko lang sa skin ko kasi, pag tan skin ako, very oily. So yun yung parang siguro sa yun talagang skin ko sa amin. Kasi mga girls namin sa aming family,
makakakinis. Kasi yung mga boys, mga mga tigyawatin, bugason sa Bisaya, tigyawat, taghiyawat, parang ganun kami. So yun siya, siguro sa mga boys na ano kami sa father side. Kasi yung mother side namin, mga magikinis talaga mama. Kaya yun, hindi ako masyadong confident before na mag-vlog. I've been a vlogger pala. Vlogger ako sa amin, sa Tagu. Nagpa-vlog ako ng mga newest and latest in Tagu. What's new? Parang ganon. And then, yun siya. So, nag-start din akong mag... I've had a lot of travels. Sinusulat ko sa vlog ko before, kentravels.com. Pero, I surrendered it up. Binigay ko na siya kasi, yun nga, pandemic and all. Nag-start ako mag-vlog. And slowly, I'm getting comfortable naman. Dahan-dahan, takes time. Kasi hindi ganun kabilis yung mag-click yung relationship mo with the camera. And, pero ako, ano lang, just be real. Hindi ko na lahat inaangulo and all. Yun na lang. Kahit na ma-focus pa sa mga mukha ko, ma-focus pa sa mga pores natin na mga sobrang laki-laki. Anyway, let's just be real, just be ourselves, yun lang. Pasok muna ako. And grabe, ang busy ng RTT sa subway ngayon. Daming tao. Weekend kasi. Iyan na. Hello, dreamers! Hello po sa inyong lahat dyan. I hope you're all doing fine. Nakatapos ko lang maligo, mamalancha, and then nagluto ako ng rice. Konti na lang niluluto ko kasi mahirap pala pag mahirap siya kung ang rice mo is like irereheat mo. Kasi pa matagal. Okay naman siya, masarap naman siya, pero parang minsan nakaka wala siya ng gana. So I'm still on ano naman, fasting pa din. Early morning or in the morning time nagigising ako 9:10. Nag-black coffee pa rin para mawala yung gana magkumain. Tapos water. Para always hydrated tayo. Tapos ngayon, hapon na, galing ako naglaba. Tapos kasi isa pa lang yung black shirt, a black polo shirt ko. Ito siya. So I will be wearing this for my duty. So, ganun. Hopefully, today, it's gonna be a great day for me. Kasi nga, I will be a server sa restaurant. Masaya naman siya. I like it. I like, I've been a server. I've been a manager, actually. Management trainee. Manager sa Singapore. Sa, during my stay in Singapore, 1 year naman ako doon. So, mga, the last 7 months, halos ako na lahat gumagawa ng managerial tasks and monthly reports. Mga kailangan, ano mga kulang, mga kailangan orderin, mag-schedule ng mga staff, ganun. So, it's full of fun and I got that experience. So, nung first day ko mag-work dito, diretso ako pinaserve. Kasi almost same naman yung hinahain na dish. Yung mga pagkain na binibenta, siniserve namin. Almost same naman dun sa Singapore. So, may advantage ako kasi may idea na ako. So, maganda mag iba nga lang dito kasi iba, what makes it different here is yung serving or the service industry is different sa Asia. Mostly sa Asia, I say. I think even in Europe. Kasi dito, iba yung server, the one that will be tending to you. Kasi iba rin yung tigahalines, taga ano ng lamesa, taga trapo and all ganun. Sa Singapore kasi all around ka dapat
for today, ito yung role mo, for tomorrow, ito yung role mo, kung we check sa mga staff na available, kung sino yung, ano yung mga strengths natin, mga strengths. Ako, I will augment whatever is what needs to be helped with. Ako yung taga-tulong, ako yung taga. For example, nahihirapan yung food runner. Yun ang tawag namin doon eh, food runner. Runner ang tawag. Na nagsiserve ng food. Pag nahihirapan siya, of course, tutulungan ko siya. Tapos pag okay na siya, balik ako sa floor, check sa mga tables, kinukumusta yung mga customer, ganun. Tapos kung kailangan ng mag-take ng orders, maraming naghihintay mag-take yung orders, tutulong na naman ako doon. Ganun siya. So that experience really helped me a lot. Dito na kasi sa Canada, dito kasi sa Canada, iba yung server, iba yung expo, yung parang taga-check ng food before it's being served. Tapos iba yung server assistant. So yung assistant na nagsiserve ng mga food and all. Tapos yung expo, parang runner siya. Assistant pala yung parang runner. Kasi ikaw yung nag-clear ng tables and all. Server mostly dapat focus lang sa table. Pero I don't think, nag-adjust pa din ako. Kasi ako, hindi lang ako nag-focus sa table. Nag-focus din ako sa mag-clear ng mga plato, mag-bust out. Kunin yung mga plato, kumbaga. Para ang next table, mabilis na maging available para sa next customer. Lalo na pag peak hours. Kasi kailangan ako, you need to help. I think for me ha, sa kanila kasi yung iba, yung nagtutulong, iba. For me lang ha, so this is a day-to-day experience. I'm learning every day with this. And hopefully, this could help me out to develop my skills also and my way of delivering an excellent customer service. So, yun siya. Hinihintay ko lang yung rice kong maluto. Naluto na siya actually, pero medyo mamasa-masapa siya. Gusto ko yung medyo dry-dry. Hindi naman dry, yung parang medyo luto talaga siya. Tapos, magbihis ako para magpunta sa work kasi yung workplace ko, that would take me about 90 minutes. By bus and by train. So, parang 1.5 hours siya. Medyo the other side, west side siya ng Toronto. And then, it would be like 20 minutes lang siya kung mag-drive ka. Eh, I'm not yet driving. Wala akong license and syempre wala akong car. But hopefully, alam nyo, depende yan sa ating kayod eh. Baka when the time comes, I'll be granted with the right opportunity and the right and the blessings from God. Diba? Who knows? That's part of the dream. Part ng ating pangarap yan. And I know God will give us the way. And check ko muna yung pagkain ko. Para makakain ako and then just go to work. So, nagluto na naman ako ng dalawang itlog. Sinabay ko siya sa rice para mabilis. Tapos walang less ang hugasin. Tapos ito na naman, nag-init ako ng giniling. Ito lang siya mang meal ko for today. Tapos mamaya coffee, black coffee na lang para hindi na masyadong maparaming kain natin. So, kain tayo mga dreamers!